Magandang hapon po sa inyo mga sano. Ngayon po ay nag-conduct po ang Central Visayas Region 2 Eagles ng Socio-Civic para pagtulong dito sa mga nasunugan dito sa Luok, Mandaue City. So nagambag-ambag po kami para sa ating mga kababayan na mga naapektuhan o nabiktima ng sunog. So yan, marami pong mga relief goods dito mga sano. So ready na po yan para i-distribute sa ating mga kababayan dito sa Luok, Mandaue City. Siksikan po kami dito. Yeah, Kuya Joko. So inahanda na po ng mga kasamahan namin yung mga goods. Ayan, meron tubig. Ayan, siyempre tubig, importante yan. Pati bigas, may bigas po tayo doon. Ayan. So nagambag-ambag po kami mga sano.